Also, how much Timothy loves Paul. Dili na to makita nga unsa ang paghigugma ni Pablo diha kang Timoteo, kundi makita pud nato ang paghigugma ni Timoteo diha kang Pablo. I believe our churches need so many relationships like Paul and Timothy. Ko nagandong ko nga atong mga kaiglesia na napud untay usa ka pareha ani nga sitwasyon kang Timoteo o kang Pablo. And we should be able to answer like, who is my Paul? Makaingon ta nga kinsa man ang ako ang Pablo? Who is your Paul? Kinsa man yung Pablo? And then, if that question is difficult to answer, like there's not a definite person, then we need to find a Paul. So kung kana lisod kayo tubagon kay maglisod tag tubag, so kinahanglan ta mangita og ato ang Pablo. The church is not meant to be handled alone. So ang iglesia dili bit og usa ka tawo lang. But we have the blessing that there are older saints and younger saints. Pero aduna tay mga panalangin nga naa sa mga kanangunan nato ug sa mga kabatan-unan. And we do not go to churches that are only young people. Ug wala ta nagadto sa ato ang church para lang sa mga batan-on. But there should be someone that is a Paul to us. Dapat kinahanglan adunay usa ka Pablo diha at kaliwala sa tuwa. And then at the same time, you should wonder, who is my Timothy? Kung makauna ta nga kung kinsa pud ang ato ang Timoteo. This is good because it doesn't matter how old or young you are. Wala kini na matter kung tigulang ba ka or bata. Because there will always be someone who is younger than you. Kay nagyud mas bata pa sa imo. And then I encourage the saints, even the young people, to look at the other young people. So encourage niya nga ang mga elder na to magtan-aw pud sa mga young people. And have a prayer before the Lord for each one of the other young people. O mga pag-ampo para sa mga kabatanon. And then maybe the Lord would give someone to you to care for. O basin ang Ginoo maghatag o mag-amping para sa inyo. And then maybe I'm not the best Paul, but I want to try. Makaingon ko nga murag dili di ko ako ang pinaka the best nga Paul pero tiyang ganito mo ta. And then every person should have someone else that they can say, brother or sister, you're like my Paul. Basin sa to ang makaingon ta sa to ang mga brother or sister nga Brad murag kag si Pablo para sa ko. And every saint should also feel like I have a Timothy. Og tanan nga mga balaan makaingon pud sila nga ana ako'y Timoteo. And then if the person that is like Paul to me were to leave, then I would just feel so sad. Kung ang katong mas magulang pa sa ko ang mulakaw maka-ingon ko nga mag-uol ko. And then maybe if I were to leave, then the brothers or the sisters that I have cared for would also be sad. Pupunta kung mulakaw ko katong negatiman sa ko ama mag-uol po. This is what it's like to have a relationship where there are other brothers and sisters in our hearts. Muna siya ang feeling na kung natay mga kaigsunan diha sa itong kasing-kasing.